Hello guys! Welcome to my channel! Ngayon ay magluluto ako ng favorite recipe ng aking family na roast chicken in thyme and lemon. Gumamit po ako dito ng electric oven sa pagluluto ng ating roasted chicken. Kung wala po kayong electric oven, pwede po kayong gumamit ng turbo broiler. Pero kung may mahaba po kayong time para magluto, ay pwede po kayong mag-manual cooking o mag-roast ng chicken. So, let's start! So, narito ang ating mga ingredients sa ating roast chicken in thyme and lemon. Narito naman ang ating actual ingredients para sa ating roast chicken in thyme and lemon. Okay, meron tayo ditong whole chicken, soy sauce, garlic, salt, nasa sa inyo po kung gaano kaalat ang gusto ninyo, lemongrass and pandan, paprika, thyme, sugar, sugar yan, ketchup, and ground pepper. Yung oil ko hindi ko na ilagay, kaya kailangan din. And now, gumawa na tayo ng ating marinade. So, dito po, paghahalu-haluin lang natin lahat ng ingredients. Una kong inilagay ang soy sauce, and then garlic, ground pepper. Let's put the paprika. Lagay na rin natin ang magpapabango at magpapasarap na herb, ang thyme. Banana ketchup. Sugar. So, pwede po kayong magdagdag kung gusto nyo ng mas matamis. And then, salt. Then, i-mix lang po nating mabuti hanggang sa ma-dissolve ang sugar and salt. And now, ready na ang ating marinade. Okay, dito, pinat-dry lang natin ang ating chicken para mas kumapit ang ating marinade. Lagyan lang natin ng marinade ang ating whole chicken. Ayan, i-massage lang natin ang ating chicken para mas kumapit ang ating marinade. So, this time, nilalagyan ko ng marinade ang loob ng ating chicken. Nilalagyan ko po ng marinade ang loob ng chicken para mas malasa at mas juicy ang ating roasted chicken. So, nanunuot po talaga ang lasa ng ating marinade. So, this time, nilagyan ko na ng lemongrass and pandan para mas bumango ang ating roasted chicken. Before tayo magsimula kanina, inilagyan ko na ng aluminum foil ang ating rectangular pan. So, ready na ang ating marinated chicken. After nating i-marinate ang ating chicken for 1 hour, inilagay ko na siya sa ating rectangular pan na may aluminum foil. And then, nilagyan ko ulit ng marinade na may oil. Okay, ready to roast na ang ating roasted chicken in thyme and lemon. After 1 hour, ay binaliktad ko ang ating roasted chicken and then pinapahiran ko ulit ng marinade para mas malasa. Ang secret po sa mas masarap at mas malasang roasted chicken, ang ginagawa ko po ay niluluto ko po at pinalalapot ng bahagya ang ating marinade. At iyon po ang aking ipinapahid sa aking chicken. So, after po nating baliktarin at pahiran ng 2 times ang ating roasted chicken,
Hayaan lang po natin siya hanggang matapos ang 2.5 hours. So, ready to garnish na ang ating roast chicken in thyme and lemon. So, pwede po natin lagyan ng celery or parsley ang ating roast chicken and then lemon para po pampadagdag ng color at mas magandang tingnan. Ayan, kinat ko lang ang lemon ng circle para meron tayong pang garnish and pang design. Napaka-juicy po ng ating roasted chicken and then napakabango dahil sa ating herbs and spices na inilagay. Gaganahan ka talagang kumain dyan mga beshi. So, narito na po ang ating roast chicken in thyme and lemon. Sana po ay marami kayong natututunan sa ating cooking vlog. Thank you for watching. God bless. Bye!